Sagudahin nga iti surat ti pagkasaritaan ni Luella. Dear Manong Nemi, Manong Nemi addak idin iti fourth year high school. Iti salsaludsudat iti bagi. Kanagsalsaludsudak met kadigay kahit ko pagsaludsudan. Iti duwa nga saludsud. Unguna, kaano nga agpitik ti puso para iti may sang ipatpateg. Kaya't nangasawan kaanong agayat. Iti may sang lalaki, iti babae, ken may sang babae, iti lalaki. Ada ka di tiyempo na? Ken ti may kadwa nga saludsud manong Nemi kaano nga rumbeng nga ti may sa abalasang ket maddaan iti boyfriend uno may sa nga baro ket maddaan iti girlfriend. Kaano ti rumbeng nga daan iti kayanayat ken kaano nga agpitik ti puso. Nasalsaludsud kun dayta manong Nemi idi mariknak tinisangayan nga panagpitik ti pusok. Iti may isa nga lalaki manunemi nga damok a makita. Nga iso daytoy manunemi. Awan sa bali, no saan nga ni Anselmo. When? Pada ka fourth year matlaang manunemi. Apa nga italay nga makita, idinto ta. May kapatan nga tawon ko, ngagbasbasa iti daytang eskwela, manunemi. Gabong at saan kami nga kaseksyonan, una dito nga tan tinituding nga panawen tapno mariknak iti bagbagada nga ayat. Iti likudan nga manulayang titawin ko. Ag 16 nagpailahin. Samat ka di nga siyak tinang isadag ti bagina do digit isunat. Tanuan niya nga tamat ti marikrik na naman nung Nemi kas tamat ti marikna na kanya. Unuan niya mat ti marikrik na kas tamat kang kuhana. Hi, Luella? Ama mo ka? Siyak nansal mo. Nabayag ka nga makit-kita? Gamit talaga sidgan ka. Di talaga madanak ti tured kung masidagkan ka. Nabayag ka nga parang ka tagahinap ko. Nabayag ka nga, mararakop kan mag-angkan ka naging tagtagainap ko. Uy, unfair ka. Habang siya ka lang tagtagainap. Siya kumawat na. Tapnoan niya. Tapno, matagtagainap ko man nga. Hagan ni inarakop ta. Baka matagtagainap natin. Mapasamak tumatin. Tsaka di pa kabasulan, no? Ibilang ka may sanga. May sanga na friend? A best friend? Why not? Kinanakmet. Kat manibod mo idin manong Nemi ti awagan ti tunggal may sanga takamgit. Bes. Hello, Bes. Hi. Hello, at kang ka, Bes. Good morning. Good afternoon, Bes. Dagmerienda, Bes. Kano kastan nga kuykuyog kami kini Anselmo, Selmo, manong Nemi. Pagamuan ta, mariknak tinabara nga takulap na noalaan na ti imak kadagkibin kami. Kadumatan din mga uyong ka na kami ako nada. Hoy, Kevin, baka alaan iti ubing. Kami matitang nga kaskaso. Kuyog, pakalaan di sikog. Aging ka manong naming adun na gini madugdug talak. Nga love letter, ami ilikpit iti libro, unit notebook ko. Una may pusok iti handbag ko. Akong kunana, I love you so much. From your princess or Prince Charming. Naday din atap ko manong nami, nga ni Anselmo, iti mangiliblibas ka na kita nga love notes. Nakadatutoy bagbagana.
Na isang sangay ka no, ti marikna na kanya. Mabutang laing ka no, nga mga baga, iti I love you, anan malablabas pa yung best friend. Di kahit na nga son, ba't sa bali nga best friend ko dito eh? Saan isuna? Apay ko mga mabuting nga mga ibaga. Siyak ka nga tat ur-urayan ng mga ibaga. Saan to mapasamak na itang? Madmadlaw mad ni Papa manong name it na isang sangayan nga ragsak ko. Toore na isang sangot, ti libro, uno notebook ko. Pagkaman to mis isimak na sisyak. Tamalaglag ko nga rod ni Anselmo. Ti kinagwapo na, ti kinasweet na. Kaya talagang marikrik ng kayat kang kuhana. Ni Papa manong name pagunyan na. Hey, Luella. Oh, Luella. Pa, na-inlove ka ka din. Kasi ka diti, langat ti ma-inlove pa? Owen, na-inlove ka? Pa, kaano ka din nga, marik nam ti ayat? Iti opposite sex. Siya nga, balasang, saan ka pa balasang ubing kapay? Iso nga saan pala panawen? Fourth year high school ka pa ilay. Pa, iso nga rin sa saludsud nga kaano? Saan nga dito sa saludsud no kaano nga pitik ta puso? Ti saludsud, kaano nga rumbeng nga madaan ka ti kaya nayat? Agturpos ka pa ti high school, agturpos ka ti college, madaan ka ti trabaho, datandun ti panawen. Panawen, tapno madaan ka dumating ti kaya nayat. Santo pa lang reta, kaya nayat pa lang. Agurnong kayo pa lang, kalpasan na. Nung nakaredy kayo ito ng kasawa, panawan hindi pa nag-asawa. Kaano nga rin nga nagpitik ti puso? Ore sampay nga panawan. Papa, ore niya man ng oras ngam sampay nga panawan. No adaman nakariknamon iti ayat, ha? Luella, imulam dati ti panot mo. Sa mo pa lang ipalpalubos. Di ka pala maki-boyfriend. Ha? Once nga mamo kada boyfriend mo? Amom taramidet? Pa? Ibaon ka sa Jezebo. Itianan ni Antim sa Jay. Hoy, diyan pa. Pumanawag dito yung lokos. Pumanawag kabisayaan. Isorot nga ko nakurawarning ang kasang kapela maki-boyfriend. Lawag. Sige pa. Ang pagdanagan nyo. Best friend ko madalang kidi isuna. Sino? Ni Anselmo. Kaskolag. Saan ka malang patpati sa seksyon? Anat kinatao na rin, Jay? Ano kinatao na? Magbagayo? Ano di family background na? Diyak man na mo pa. Diyak man salsalud-sudan. Nasingpet. Nasiyaat. Very sweet. Guwapo. Nga datan na kang labak. Kaya, anamat ti marik na anakin ka. Pag-check pa, na in love met kanya. Hanga bale. Oregat porcher kayo. Ito nag-college ka, masapol ng aksina kayo. Hanga may mesang eskwela at pagbasaan nyo na lawag. Bapa, selamat lang ibag. Basta tumpal ka kanya. Manong name talo kang nagkakabsat, syakti na una. Duha nga naluloko nga lalaki di kita adjek manong name. Irin to, tanabayagan nga balo ni Papa. Matindi manggap na manong naming nga kasawa. Kagangay lang empleyado isuna manong naming kete una na nga awan sa bali nga panggap na sa nga mangtid kada kami tinaranyag ang masakbayan ni. Makapagturpos kami nga madaan ti trabaho. Ket mabalin siguro ngayon to nag-aasawa kami kadagbay may santo ni Suna bakit suntukan no pala ti panakalan natin may kaduwa nga asawa na. Ngayon tutuloy mo lata manong name kini Anselmo iti nagsiningin. Kas kam lag boyfriend. Kas la boyfriend ko. Saan lang best friend o di ka talaga nga boyfriend. Kas tamat yan mga bilangan na kanya. Iti na minsan manong name nga awa ni Suna jak makita. Iti makita ada
kakibkibin na nga sa bali nga babae. Apo nagpungtutak ko nam. Sus, napangkugad. Di ima na. Ah, hey, Bes, apay. Apay kibkibin kayo. Kasi kamat ang babae. Apay mayat kapakibing adoy best friend ko. Uy, Luella, best friend lang. Kada kami kit agnubyo kami. Ha? Manong nemit, nakiktutak kit pinanawa ko nida. Napakanagiti manong nemi, sanda ka makitkita kit dito ka nagsangit. Apay meten. Kat kasala maulit-ulit manong nemi, timbaga na nga babae nga kakibkibin itay ni Anselmo nga. Best friend laeng. Kit siya kit boyfriend kun. Kunana. Ano pagdiferensyan ti boyfriend mo, best friend mo, girlfriend? Nagsakit. Manong nemi sinapol na ni Anselmo. Hindi makita na klinik-klik ang iso na, hey! Bes, mamit lang. Bes tarubam. Ngayon nakamatan na. Apay, what's wrong ka ka? Girlfriend mo? Nagimon ka? Best friend na tamatlayan nga. Ansel mo, apay, iba't patig na, nalablabas pa yung best friend? Aan lang? Napakaragimon ka. Apay, si kalang tandaan iti kaya na yat? Aklo nagtumat ni Waldo. Ha? Agar-aram kanya ni Waldo. Sino nga Waldo? Basta. Agkuyog kam tumat. Agkibid kam tumat. Awan relasyon mi, kini Cindy. Pinaghimon ka lang, mama. Tapos maamak na niya talaga tirik ng kanyak. I love you, best. Selmo, nalablabas pa yung best friend. I love you as my sweetheart. Ato ti mariklik na. Katsi ka, ano ba ti marik na? Ulitam ti mangin bakit I love you kanya. I love you so much. I love you more, Anselmo. Ada kami idi manong name di parke. Park. Bakante mi. Kaya mo na ang gundahoy manong name nga saan lakibin tinariknak kang kuwanan dudigat inarakop nak ni Anselmo. Oh, nagmayat manong name. Kat binalas ko maddatang arakop na. Anselmo, Selmo. Luella, I really love you. Ngim, magor ka. Abay. Numamon ni papangko. Salagang baka no ipalado nagdisidbo. Katsi ka, handa ka kaparitan? Kumusta mo tip pamilyam? Well, okay man. Talo ka nga kakapsat. Ni mama, di ka duwami layangan. Ulila kami tama. Duwamit ka mabahay di kakapsat ko. Siyak tinaw na. Uy, halos parehas ta. Iso na lang talalaki di kita adik. Saan ni papa ti adda? Natayan ni mamang. Balo ni papa. Balo naman ni mamang mo? Ano ka tanong kasawa da mamang mo kini papang ko? Sa tanto mo tagasawa. Arakop manong naming ito dito matlagon daway. Ito mo na gundaway nga mariknak. Kan nariknak. Tibara na kinibibig ni Anselmo manong naming. Edi panunot ko, mangmangid ko, di bagbaga, kasla mangmangid ko, di bagbaga ni Papa nga saan pa ila nga panawan. Naman pa'y bigla, nga dimteng nga panagtibuk ko na panagpitik ti puso kasi mabat. Amay may nga direksyon, tipitik manong name ti puso ni Anselmo. Eh mga nangarod, kat isumat ti pagayatan tirik na ti pusok. Ay etek unay ni Anselmo, kat kayat na mapuka ko.
I really love you, Anselmo. Same here and more, Loela. Manibod matidin manong name sa nga best titulong awag titong galmay sa kada kami ni kita, sweetheart. Sweet? Sweetheart? Manong name dandan idin di graduation kat Valentine's Day naramid siyempre iti JS program iti eskwela. Dito'y manong name nga dada, nagpapas kami. Gabata na adaan kami tirakdak kalabong daway. Nga naging narakop, naging nagkikidira pa. Pimanaw kami manong nemit sa lunan. Napag kami naglingid itilikod ti eskwela. I love you, Loela. Anselmo, I really love you. Kahit mo, iti-deto kalawan di kiti puso. Ano pumanaw ta dito eh. Paparintan. Agawid akon? Kadagawid ka matan? No. Dagjakin. Ha? Hala? Nasaban-saban launa ya. Ubingag pa eh. Unoray si ka. Padasentan. Tab na mapadasentan. Ay, kasan no. Come on, let's go. Diyak pa kaya, Anselmo. Man, tan. 16 years old pa ilain mo si ka. Kasano nagsikuga. Kati, hantay tulog kang sikuga. Ado di kita yung padam di tahan, nagpadata, nag-classmate ta, nagpadata nga 4th year student nga. At na pasama ka na kwada. Sabi yung santa ba't karamidin? Diyak pa kaya, let's go. No talagang ipatpatig na, sumurot ka kanya. Kano sana ka sumurot? Hindi, sana nga ipatpatig. Dada ka din langit pa maniknek, pakabaniknek ka, mga ipatpatig ka. Numayata ka mga ipaiti amin namin kukin ka. Sa bagay, saan kami napilitan ng di mo kayat? Barbarin ni Cindy kit kayat nanto. Ano? Kunak mo no, siyak lang di. Kung kunak lang. Ano dyan mo, baka awisik ni Cindy, crush na eh. Baka kayat na. Ang ura ka. Maramidam data. Oh my God, Dan. Sige. Sige man langin. Sana ka gura, pauyo ka. Manong nemi manipo dito likod ti eskwela na pang kami ni sango manong nemi tapno mangala kami ni pagluganan mi akasi ti rantami. Ngim nakitutak manong nemi dita. Loela. Sino siya? Ni Papa? Hala, nakita natin nakikibkibin. Hala, Anselmo na naramidak. Isudaitan ni. Kunak man lano. Madamati, programa yo. Nagkapon nyo, ha? Ay, Papa, nabanggam iti CR. CR? Nagkuyok kayo nga ba iti CR? Sa dito ayan CR ti eskwela yo. Ada iti likod. Oh my God. Papa. Oy, si kang lalaki. Mani po dita. At ayuwam ta ako. Takso na, sir. Uray bay ay item. Sampal na ka panawan! Kapo ito dahito yung napasamak, kaniramit mo. Sige bay, talagang ipaladaw ka sa mo. Manong neme nyawid na nga di na oras ni Papa. Kaya itiba adda kami ito nagtibalay inungungtan na ko. Bimabapaiyan ka. Stigo, tawin mo nakararam kan? Ano ito nung brahe tilikod? Nagbimbinisito kayo? Naging inarakop kayo? Una yung tad mo tibagbigin ko na? Saan ka ng virgin, ha? Papa, virgin na ko lang. Kahit, papanan nyo kumaitay, ha? Papanan nyo kumaitay. Abay, ran tayo tinumorte kung po di eskwela.
Agpundo ka! Isang nak ni Anselmo nga. Nga? Ikaw ka nag-hotel. Kat nasana nga dintengan? Nasana nga nagparik na kanyak? Nga naskang nga sukunan ka? Dada ka kumaitan ti hotel? Saan ka kumaitan nga virgin? Di kastoy nga edad mo! Manong name? Tinungpahan na kita namin duwa ni Papa. Palang nagsakitan tinagan ko. Nado ka din na pakatungtong pa. Api ka din akmawatan ni Papa. Gat no saan nga dimteng. Nagpeso nga tanga sa anak ko na virgin. Ngayon ayatek na ang sel mo. Kahit nga po ka isong na. Ayatek unay. Manong nemi manipod mit idin nagbali na talagang strikto ni Papa. Agasem. Nang tandan iti kasinsin ko nga saan nga agbasbasa. Nga nang gwardya kanyak, nang bantay kanyak. Kamayatan nga may uray manong nemi iti dadanon iti panagturpos ko iti high school. Gwardya. Ison ti mga gwardya kanyak. Itulnog na, manipot ti eskwela. Yan. Bambantayan ng to. Ti eskwela, da sadyay. No, makita nak, surutan nak. No, adam, nakakuyog ko, ni Anselmo, palitan na. Kasi, makikoperar ka kumakanyat. Ano makikoperar? Di sakti yung tanangkel. Ubing ka pa lang amin. Kapag lang rombeng. Kahit mo, tapadanog-danog ko na Anselmo. Oh, ramidam di kasta. Kasat bilin ng angkel. Muna tangkin ti ulom. Baka ni Anselmo at agikaro. Sige, kasarita kabit nga rin suna. Oray sang kanton nga kuy-kuyo. Anselmo, oray ta. Suman mo nalagan ng lawas. Iba't pati ka oray-oray. Kad nakasakanak ang mangilaban ti pamatek ko. Kastahang na kanya at oray paritanak ni Papa. Talagang hawan ti baka igawid kanya. No kayat mo, apay, ito naman pas ti graduation. Ana, di nagkayat nga itaray? Ha? Oo, apay naglahat ka. Saan ka di akas ti trumbeng? No against dagiti naganak, hindi anyaman nga relasyon. Agtaray dagiti aganayat sa gali. Sige, sigurado ka? Uwin. Basta anda nga ginadayo, gapot malpas ti graduation kit. Ibaon nag ni Papa sa di Cebu. Cebu nagadayo noon nga ron. Iso nga, sakbay nga mapasamak na itansel mo. Ipamuspusan ti amin. Agtaray ta. Kadagdan nata nakasagasawa. Kapot pakatayak no maagin na dayo ta. Papagayam. Nangat at mapasamak. Agteray to nga ta. Agtanan to nga ta. Dansel mo kinilowela. Anan to't mapasamak iti pamilyada. Iti no ba nagdanada nga agasawa nga nasapa. Yan. Mabiyag to nga ta. Agbiagdan to nga ta. Babaen ti magbagadang ayat. Teko na dan nga karisabong kan karamukong. Yan. Inaramid ko iti nga drama nga title na kita. Ano yan? Dagiti tibusel iti karamukong nga harding. Panagdin na dagiti ububing pa ito. Tagasawa da nga din na oras. Yan. Kaslaret ay nakasamsam it palaan ti panagin inarakop da, pinagin inagik da, idi mabisindan, nagsabol do kananda. Ito na daw sa pulan da agin inagaw dan to.
Wag na. Yan. Padaanan niya papagayam ti panagka ituloy dati pagkasalitaan ni Luella no makapagtry da anang tunga tatong pasama kiti biyag da padaanan niyo. Ang tagunada nga saan na ka mabiyag iti ayat. Ore kasanot kinapudno na nga ayat. No talagang sampay nga panawen. Ya? Kasi lang kumatay bunga no sampay na panawen nga prosen. Hanga na imas. Diba? Manong nemi dimtengen te graduation. Ikarkarigatak manong nemi nga pakasaritan to ni Anselmo para timaoding ngeng ka mapanagtulag. Nadlaw ni Papa manong nemi nga talaga sa nagtal na kabayatan manong nemi hindi pa nakaangay ti programa. Wen, kumit kita ayan di kiti boys. Yan, no makita ng Anselmo sinyasak. Agtungtong Edmet. Abisag na makatarna. Papa. Kita yung nga lalaki. Talaga natangkad di ulo niya. Papa, ngayon nga bali, okay lang. Gabo tayong tunong, umay nga lawas, ikuyugan kanton ng ba't sa Jisimo. Ipati kanton sa dyan. Pa, mayat kay ka din nga, awa na kita din na yung, nga dilayang kakamsat ko tanda. Nasayatot ka sa sad mo sa dyan. Abot sana nga baybayan ng team. Kahit mga sawan, didak mapaadal ti college, kit ni auntie ti magpaadal kanya. Siyak maglaeng basta may aduyo ka dito. Tapos madayo mo dyan lalaki dyan. Pa, mabaling ka di nga rod nga ito naman pas ti programa kit agsalita kam to. Para iti maudi agun daway pa. Please. Para iti maudi agun daway. Agun pa, please. Tapos makapagpakadaak kang kuha na. No talagang ipandak sa Diyos mo. Pinalubusan nak manong nemi. Okay ko na. Yung tinalaan mo manong nemi nga pagtulagan min no kasano ka mga agtaray. Pakatayak ni mapukaw ko ng sila mo. Kinunak din hakim ko manong nemi. Isang itiday din ang graduation ko manong nemi at least naragsakak. Tainton malpas ti programa makasiritak doon na ansel mo. Kasta nga rin tinapasamat. Pa? Teka riyo nakasarita isunan. Si Kapito masidag. Ayabam dito Taysot umasidag dito Tadanggak na magsalitahan niyo. Pa, ano saan? Nimat papa, olat ito yung privacy mo maten. Alang oras ta maudi maten. Sige. Pinanawa ko ni Papa manong nemi at umasasadagmutan kanya ni Anselmo. Mabalil ako mag-atarakupat manan katarakupan binisito kami manan. Ano nga amin natin nga marikrik na kaya? Anselmo, Luella, kasanot aramidan ta. Kini daw ko kini Papa nga na ito yung timaudi nga pa nagsalita ta. Next week it mapanak to si Jesibu. Desisyon ka na. Okay. Ito na Merkules. Merkules? Ano ka didata? Friday? Next week? Kita nga doon yung sangot Tanya. Wano, dito latan terminal ti bus nga pa Manila. Ito dyan Manila? When? Ada uncle ko sa dyan. Sa dyan na Manila again. Ang asawa tanton, adadot masapulan sa dyan na pagtrabawan. Kasi nga makapagtrabaho na, high school graduate tala. Kung may di tala, gati food chain. Agwetres ka, wetera. Kadi, iwain. Pag yan, andan nga ron, ada nga ron, ikit ko sa dyan. Ipalubos na nga ron, danata, at ubing tapay. Di mangalatan doon pagkasaraan ta. Ada kwartan, ada duldunan ko kwarta. Sika, ada. Sige. Merkules, ha? Ano oras? 5:00, di ba alam? Ito terminal, boss. Nga pa Manila. Okay. Sige. Pweso, ha? Merkules, 5 o'clock. Huwain. Sige. Alawin. Sige, ha? Urayin kanto.
Manong Nemi, at least nakapagtulag kami nga na siya at kinansel mo. Naragsakak. At nagsalita nyo. Ala ni Papa, kat nagpinakada kami Nga mapanag sa agbasa ti college di Cebu, so pagayatan nyo. Ulit na, kadasem ng agbakasyonak. Kadasem, nagkastos ka. Sa kandolag bakasyonin o gawid dito, kapag turpos ka. Ngimat, Papa. Dahil dantun di manaway no makapagturpos ka, kada dantun trabahom, saan kantun kaparitan? Sige, kawitan. Manong Nemi, magagagaranak nga dumtengen data nga aldaw. Kaya dumtengen, tiyak Martes, Manong Nemi, insagana kundi kita rawatek. Saan nga dupay nga rawaten, kagangin lang, Manong nga Paris, importante kita na pagsinublat, kapag sukatan, kaya mabaling sumulat nga gumatang aktunti sa bahali na anayon ng terawate. Dimteng ti Merkulas, Manong Nemi, kapagkabaka pa nata. Idagpakada ni Papa, Manong Nemi nga sumurek iti opisina. Lawela, Pa, kaya naman nagdadim. Kaya naloko na, nanaro na kayo ni John. Sige, Edo. Nasing patak mo, Papa. Basta, mabati kayo, Edo? Junior? Papa, apa yung problema yun? Dahil nga ito problema, tando ko kayo. Di kagbalbalog. Ken, medyo billing ko kada kayo. Billing na niya pa. Bantayan nyo ni manang nyo. Ala, Papa, pabantayan na kadagit kakabsat ko. Damom, maloko na. Diyan ka di amo no nagtulagan nyo kini Anselmo? Ala ni Papa, nagpinakatak ba? Kami lang Hindi ito nakaatap kayo. Para makita. Manong Nemi delikado. Gorgor dyan nagdagit doon ang kakabsat ko. No, sa dinong papanak. Sumurot na. John, Edo, kapag sumurot kay kanya. At dati ulog ti balaya. Pantayan da ka ate. Subilin ni Papa. Awan ti papanak. Dito eklato nagtibalay. Kada kayo, aga pa para ayam? Ayam kami latan dito balay. Baka kayo tiyot mapang gumatang ti birian tayo. Pas pasuksukan na kang kadya, ate. Anda pa na mala? Awan. Nadama pa panak, mapanak lang yung tamhol. Daka sinarak mo la. Awan ko nakmet. Ne, saksangasot kayo. Wow. Tol. Ato da ito yung tagpul. Ha? Tagpul tayo. Lain kayon. Magkait ka tumalat ng madam-dama. Sige ate Thank you. Napasuksok ba lang di kitilo ko. Papanan na ko ma. Naisakripisyo sa itong ko Ngam sa kabali. Nadumat pa dito Hindi nakatayudan Manong Nemi nalisto ako. Ureta namin doon ako nga nagdigos nagbigat, nagdigos pwede after lunch. Sorry na lang, Papa. Kinunagtinakan ko. Mangibatak pa lang iti surat. Sanin. Nga mamamit lain. Nalisto ako Manong Nemi, nagaramit surat. Dear Papa, pakawanan da, maramit ko man dito Ngayon sanda ko apakadanagan. Tadaklat tayo tinasya ka sa saad. Iti sidong ni Anselmo, ngipatpatig ko, kan mangipatpatig unay kanya. Bye. I love you, Papa. Luella. Kalpasan deta, Manong Nemi. Binidbid ko ti bag ko. Deta, rimara ko ni ti balay. Nalipatak pa yun, nindrakip, Manong Nemi, ti ridaw. Nakasada kasigod, tricycle. Manong Nemi,
Apag-iso nga 4:45, di makadano na kit terminal ti bus. Nalipatak pa yung tipletek. Miss, tipletek. Ay, sorry mano nga. Dito ni. Keep the change. Numanang kitak tirilok manong na iti oras. Tak, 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 tak. Kala. Kasla na gin-ginad manong na iti praglapos na kanito. Numanang kumitak. Nagitag sarada nga tricycle. Sus, alas 5. Dandani siguro itan. Baka na. 5:15. Ako matlangan. Diyos ko. Abi ka ta. Ikaw ba nga rin pang tawagan kayong kuhanan? Pag napagnak manong namin na pang nagkastakit ta, may kat ka. Nanyamang nga nervyos ko. Naman nagpaamyanan na, agpabagatan na. Dagiti padak manong namin nga dadyay, nga gururay, itilugan, dagiti pasaheros. Buy-buyain ta. Ay balasan ko, agtanla ka man. Makaulaw ka. Apay na. Una ta. Mas lakala di makaanak ka pusa. Hindi mo lang amin. Diyak malaman mauray dati. Ururay kami nana. Anat oras sa biyahe yaw. No aday sunan. Anat mapangalugan sa pagluganan mi. Baka no alas 6 kami ti pagluganan nyo. Iso nga, awang pa isunan. Alas 6 maron nemi. Alas 6:30. Alas 7 rabiin. Ansel mo sa tinutayan mo. Ansel mo. Nagsasakit akong manong nemi. Kaslak lang. Ubing nga basito nagtabtabog ka. Ansel mo, apay. Apay nginin dyan na. Apay. Anong nemi nakasaksakit di mariknak. Nagkagadya ako napuputan ngayon baga. I hate you, Ansel mo. I hate you! I hate you! Manong nemi awanan ti ayat nga mariknak ka ni Ansel mo tikas diyang inaramid na. Ingkalang nak. Nagkarikan niya. Nagtulag kami nga na siya at agkita kami di terminal di bus alas 5. Yung nagpatinggak na alas 7 awan ni Suna. Kahit ko kumapay di agururay manong nemi awanan. Nagawid akong dito'y balay. Manong nemi. Nga di mapasangpat nak ni papa. Nagkapang. Mapikas na langam. Ano na tangabag? Kinantaman. Nagati arwatek, papa. Tapay. Magkitaray ka kumakin, Ansel mo. Manggap yun yung pumanaw. Di umantayo dito'y. Tagyo ko kakababalo, magkaman. Anay ko, papa, anay ko. Dinagdagran, balasang akong, papa. Dinakondagran, anay ko. Kasano nga ro din no imay ni Ansel mo kit nagtaray kayo? Sa din no kumatpapanan nyo? Ha? Hanggang sa niya Manila, papa. Taptuan niya. Taptuan din na kami. Ito kasto nga kinobig nyo? Ano din mamamahay mo sa kumatibiyag nyo, ha? Nalasunan ba? Nulit sambal nga natuloy. Kagurak na diyang Ansel mo. Ilunod ko na diyang Ansel mo. Kagurgurak ka, Ansel mo.
Ada na giti gundaway, kaslakayat ko ti mapansad ya balayda. Tapno mamuwak no apay. Tapno makapagsarita kami no apay. Ang sanggon kinaramid manon nemi. Kabuta kagur-urok unay sunan, jak kayatin nga makita. Amin nga pakalaglagipak kang kuwanang at kanyak manon nemi, belengkon, pinuurak kon. Manong nemi saan matlangin patuloy ni Papa ni panag-idisabo. Tamo na siguro manong nemi nga talagang awanin ti relasyon mi pa kin Anselmo. Tagalaga nga madlaw ng kakagura ko ni Suna. Sige, dito matlang ilokos pagbasaan. Gamanak pa. Kaya samon nga ulitan pa ti maki-boyfriend, ha? Saan pa nga panahon? Dadat imulam ti panunot mo, Luella. At na panahon ti panagbasa, panagtrabaho, at na panahon ti panakiasawa. Sige pa, on pagdanangin nyo. Lipas na ko nagbasa. Bali na ka, nurse, Papa. Manong nemi awan sa bali nga naramid ko no dinang ipasnek panagbasa. Kasmay sa nga balasang analapsat, ado dagiti lalaki nga mas asreg dagiti pasal saliw no mais makadisturbo. Ada dagiti agaram iti kalsada, ada agaram kada giti unag ti klase, ada dagiti agawis, tanang merienda. Pagusto na man Luella. Apay nakaatatap ka kanila lalaki. Kasla mo na kagurgura na kita lalaki. I hate man. Tapay. Among ka din no apay? Ha, Edwin? Apay. Nagayata ka na sapa. Napudnong ayat. Ha? Nagtulagan mi, nagtaray kami. Gabuta against nga rin ni Papa, kayang kuhana ka na kami. Among, inindyanak. Hulya, nagloko mo ng lalaki. Saan nakakapudnong iba't pateg? Kasi nga ta? Katon, no talagang iba't-patag na ka. Nagpakita ko ba? Nagtaray ka ko ba? So nga kagurburak na dyan nga lalaki. Nagkit-kita kayo ba eh? Saan eh? Pambara ka kitain. Diyan mo tiyan na, diyan mo ano natayin. Sabi ko matanatayin, tapos saan kunto na makitkita. Siya. Dayatan na. Saan ka nung babawi? Agbalinak to na siya at napudnukin ka. Come on, Luella. Baka virgin ka pa ilan. Kaguna natural. Yung dandani, yung nadanon na kami ni Papa Elijah Eskwela, edit Valentine's Day. Itad ko kumagking kuhana. Ano siya, saan ko initad niya? Hanggang mga napudnukan niya. Ita, napanagkilak para tilalaki, para kanya. Ta virgin ak pa ilan. Nagsayang. Mom, that's tang age mo. Kasta nga tawon mo, dagito na dumababayad ta. Ano to experience dan? Nabayagin nga, marikrik na da iti heaven. Come on, aglo na kalbasan na, ipariknak kang katiraksa. Tago. Aging ka nga di napupuutan, di pa naglabas, di pa nawen, manong nemi graduating akon. Katkastawan iti ragsak ni Papa, manong nemi, edi takuyukin na para iti may katlo agundaway. Iti graduarak ti elementarya, high school, kat iti may katlo agundaway. Anak, kasmay sa nga naganak, maragsa ka na. Tintulangan ka sa pulam, ag-review, ag-take the board, and then tulungan ka. Tapos na makastrict kahit trabaho, being nurse. Papa, kahit ko taga-brood, saan kas ka rin, mga lakabalik, experience mo dito sa Pilipinas, saka duman nagtrabaho dyan Canada, wala dyan Australia. Sumarasaro ng tungkol na kita dim, nagbasa. Ni John, engineering. Ni Edo, kumanamot, maestro ka na isuna. Kaya doon na makapagturpos kaya aminin, kanada asawa yun. Tsak tumatenti may kaduwang agasawan. Papa, lakay kayo yun.
Sino pa timayit ka na kayo? Padayo ang ngabalo. Malagap ko lang at nga rin na Jay. Mamang ni Ansel mo, balo ka no. Apay, no mga sawa, testongits ko. Kay edad ko't asawa, kana. Ito ganak pa lang Danto pa'y adiyo. Nagturpusak manong name nag-review aging ganag take active board, ang kawang pulos ti disturbo, tas taon ni tiraksak mi, saan ka pamilya, edi mairuwar ko manong name, mas ako na registered nurse. Di na pupuutan, ti pa naglabas, ti panawan, kaano lang daddy? Malagip ko manan ni Anselmo. Kumusta nga tamat itan ni Anselmo? Nagbasaan na, anamat ti kurso na. Ada nga tamat ng trabaho na. Nag-strike ako manong name public hospital. Dito yung nagtrabaho being nurse. Manong name dumad na tayo iti umipos-ipos na lalaki. At apay baro nga doktor manong name. Nagkaralim kanya. Hey, Luella. Doktor. Kaano ka na daan ti boyfriend? Hindi pa daan iti high school pa lang, dok. No? Papila. Tsaka mo, no, papilab de Jack. Inistoryak man nung name ni Dr. Gilbert. Di ba kasalitaan mi kinansel mo? Oh my God. Kahit masawan, inidyan na ka. Man, doktor, nagloko nga lalaki de Jack. So nga, I hate him. Makita ko ako matong-patungpay. Ay, sige. Ay, simrik. Naisar emergency, doc. Sige, asikosin nyo. Pero kasapulan ako, nayabad ako. Kiktutak man ang nemi. Mabigbig ko. Tinaka-wheelchair nga. Imposible. Ayda, naalam ti identity nan, nagan na pasyente. Nang ano, na-disgrasya. Naalay iti identity. Adamon, Anselmo, tinagan na. Anselmo. Abay, amamam? Pilyado na. Bermudez. Anselmo Bot. Anak kasasadnan. Matay ka din. Wan puot na. Sige, sarak na emergency room. Tumulong ako no saan. No ba pa naka-duty at ngam saan ka sa pulan ti ado mga sikaso kang kuan. Di may saragan the emergency room anong name rimwara ko. Hey, papanahon, Luella, tumulong ka. Abali nga, da pasyente siya dyan, mga lakal sa bali, mga gab sa balin ko. Malagip ko manong name, di pa nang ilunod ko keng kuala. Ewan, ngam nabayagan de jay. Diyos ko. No makabasulan ta kilunod, pakawanan dak. Gagangay, padak na tao, o man kagurgurak. Kararag ko. Lord, isalakan niyo ko man ni Anselmo. Anong nemi panangururay ko no anyat resulta ti panangasikaso dagiti doktor kang kuhana nagpagnapagna. Tsak maawatan tiriknak no api nga saan na ka makatalna. Hindi makita ko manong nemi ni Tessie patak na nurse. Hello Tessie, kumusta di pasyente? Sino? Diyan na isarek, na disgrasya. Gwapo si ka? Ha? Ni Anselmo? Bermudez? When? Kumusta isunan? Okay, so na. Sumagmano lang ang sugat. Tinakapukawan ti puot na, na ito pa siguro ulo na. Okay lang. Dugulaan. Kasal pa nakadisgrasya na? Diyan ka muna, basta na-disgrasya. Nairuwaran
prepare emergency room, nemi, sinapol ko na sa dino, iti ayan. Uy, nemi, na i-private. Ako na iti pre-ward. Nagsalsarot-sudak. Ay, dyan, room 16. 16. Uy, iti new building. Papanak. Nakarekap. Tiri daw, gabot na nurse. Nagtugtugag gagangay. Sa ako linukatan tiri daw. Timalya, timay isang babae, nemi. Nurse. Gabot na iti, nurse dito itaya. Adan nalipatan? Ma'am, naka-duty ako saan nga siya tinaka-assign kang kuha ng nurse kahit ko lang makita. Da kayo ni siya ti mother na. Siya ti mamang na. Ada po, nakaturog, maturog. Mabaling ka may kitain, ma'am. Sige. Nagguha po tayo anak yun. Inauna ang anak ko. Nagtour po na yan, ma'am. Accountant. Naipasana. CPA. Adaw branan. Taptrabaho di bangko. Abi na aksidente. Nakamotor. Pwede nga min di kotsena. So nga na dinabayagan nga motor nga sana ususarin na. Orang naka-helmet. May purwak nga, helmet na, dinamat yung pwesto nga nalaig. Yung baga saan nga nakaharot, pa nakaitupat ang ulo na, dugol lang. Gamyamang nga nga kinapod, Diyos, tawa kay Sunan. At dasamanan, ma'am? Oh, bye. Ni girlfriend na one. Ada girlfriend na di high school. Kadi, amang mo yung girlfriend na di high school? Naninagan Luella. Luella ka? Luella tangan mo? Sika? Well, ma'am. Siyak, daddy. Ingkalang na. Ha? Nagtulag kami din ang taray kami. Him inindyan nak. Saan nga nagpagpakita? Sige na, ma'am. Inakpay. Diyan mo urahin nga makapuot sa anin. Kansahanak to nagsubsubli dito eh. Kanguram ti anak ko. No si kakas pagarikan di siyak, ma'am. Nagtulag kayo. Ingkalang na ka. Anat nam na maayam nga mariknana. Moro, anat nam na maayam nga mariknam. Ikalang nakatimay sa nga lalaki nagkarikan ka. Nung kas pagarikan ta nagtaray kayo. Pero magawa na yung pagyamanan ti anak ko. Tasaan na ka. Nga nagpagpakita ka. Ha? Ape ko mga pagyamanak. Sinaktanak. Niris ka ka ding war ita nung nagtaray kayo. Ha? Kaya di suna, naitulan na nga tat panagbasa na nung nagtaray kayo. Ano nga tat kasasadyo ita? After 4 years? More than 4 years? Baka hanan ka sa tlangam. Baka lusyang ka kumaitan. Hindi nga rin ituloy kaya nagigibos ti pagkasalitaan ni pagkayante nga Luella. Manong nemi magbagnaak nga sa balit pampanutek kaslag subli-subli di kinimbaga ti ina ni Anselmo. Pagyamanak ka no? Ta inindyan nak. Pagyamanak ka no? Ta ingkalang nak. Pagyamanak ka no? Ta kasi dyan nga irabid na kanya. Kanya mariknaklat tama nung nemi ti sakit. Nakitak manin ti lalaki nga ingkalang kanyak. Nakitak manin ti lalaki nga na magsangit kanyak. Nakitak manin ti lalaki nga basta I hate him.
Nalpas ti duty man nung nemi nagawid at iti balay, nadlaw ni Papa, asanak mo noon eh. Hey, da problema mi ha? Pa, ada ka di manin mangkur-kuriro ta puso? Una ta panunot mo? Sabagay, nabalinin. Itanti panawan, basta sampay lang ang dagos nga kasar ha? Tay tulag ta. Makikasal kanto ni makapagraduarin ni Junior. Kanadang trabaho na. Kasta tulag ha. Tayo doon na damat makamagturpos tumatan ni Edo. No adan doon girlfriend ni Junior. Di kasawan numatan. Ano problema? Hey. Dito anak ko na pintas nga nurse. Pumangit. Kasta't lang na. Ha? Makit kita ka anak. Malagip ko na di mamang mo. Kaya ingas mo unay. Wala ni Papa. Baka sa balit pa nagpanunot nyo ka. Ket? Baka maarakop da nga tipangibilangan nyo ket na di mama. Do, kang obing. Masabak nga rin hasta. Saan agon ngobing pa? Anong problema? Pa? Ni Anselmo. Apay man na ni Anselmo. Nasurukan nga agliman nga taon na. Nakita kon pasyente sa ospital na disgrasya. Anya? Kit? Okay, so na. Nakasao ko ni mamang na. Maturog na Anselmo. Ni mamang na nakasalita. Nagradormat lang. Wala na asawa nan. Naggraduar. Accountant isuna. At pagtrabahuan nan. Ano nga ita't problema? Nadya imbaga ni mamang na. Nga na imbaga na. Imbaga kang rut kang kuha na nga inalilaw nak, nga ingkalang nak. Kaya ideal daw nga nagtulagan mi. Kung nanakit din nga agyaman nak ka no, ta inaramid ka siya ni Anselmo. Pagyamanak, ti panang pasakit na kanyak, iti panang ikarin na kanyak. Ano ka no tirason na aping agyaman ka? No nagtarekam ka no, ang mga kanon na lusya nga kitan. That's true. Gusto. Panunutem, ha? Imagine. Imagine. No nagtaray kay Idi, kay Anselmo, nagdana kay kas agasawa, ayan, nagsikog ka, naganak ka, mano ko maitanta anak mo, kinamti langam ta sarming. Kasta nga ta palat langam. Nakapagturpos ka nga ta. Nagbaling ka ko mga nurse. Papa. Iso nga taklo umat huwag yamanak ta saan na ka nga. Saan nga tinungpal ni Anselmo nagtulagan nyo. Amam ka di. Nga di sumangpat ka dito balay. Nga saan nga natulit pa nagtarayo. Tapos taon ito pa nagdamyaman ko. Kinahapon Diyos. Kahit ko hindi nga sa pulin ni Anselmo, tatno personal pagyaman na kisuna. Kaya naman ba't nagyaman ni mamang na, kinisuna. Kaya yung asawan pa. Naamiris ni Anselmo nga sang rumbeng kumataramidan mi. Correct. Saan ka din ang kinatakrut na ramid na? Tinain laban ti amin. Anya kahit mong ilaban. Ning karinid kanya kay ilaban at panagayat na kanya. Awanan ta dupay nga sawi. Tilaing saludsud. No nagtaray kayo, kat nagdana kayo kas agasawa, kasano nga tatrigat yo? Nakapagturpos ka nga ta? Nagbaling ka din nga ta nurse, kan accountant isuna? Sa mukha di maligip, di magbuhakin ka nga dag ka mas ada panawan. Dati siguro di panawan. Anya tamom, baka madamdama.
O may nakabasya rin ng cell mo? Oh, diyan kayat pa ba? Kagurgura kasi una. Diyan akong kayat ang makita. Padasan na nga may napasya ng tagtagpaat. Kabigatan naman ng nemi. Nalagip ko timapamangkita man ng kengkuana. Ngayon. Oo naman gaya man. Naman natin pasyente ito yan. Sinurusok ko tipada ka nurse. Wala lang. Di dyan pa lang na. Di dyan. Kamakamayam, di dyan. Sanin. Nabi ko makamakam pa lang. Kunak tinakam ko manong nemi. Kalbasan ti duwang alawas manong nemi. Alak ko man titurog ko. Pasabak to ang duty. Edi na pagunyanak ni Junior. Ate. Nagtugtugin diri daw. Abay, John. Ada makasapol kang ka. Sino? Rumar ka na. Naguro-uray. Manong Nemi. Grimuhara kita sa lid ko. Kamu agad karobalaan. Nakiktuta ka di makita. Asan mo? Hi. Good evening. Mabit lang. Kinunak manong Nemi, malagip ko. Awan underwear, pwede nga ito. Akan narasit, rawate. Nagsubli agad sa lid ko. Ninete ka marikrik na. Di ba kagura kisona? Mapikas lang. Naisang sa naman ang tiba nagpitik ti pusok. Diyak kayat rin rumuhar. Ngayon, sinuktak madlang terawatak manang Nemi. Kalbasan na, rimuharak. Rimuharak ti silad ko. Hindi umasadaya ka, timakderman ni Sona. Flowers for you. Ano tarantam? Kas may isang amaro. Pumasarti may isang balasang. Thank you. Karagati flowers. Tugaw ka? Dandanikan na tayo. Panakadisgrasyam. No. Babayagag pa'y kamatay. Pumututak pa lang tiyado. Kanagapuko akto pa lang. Sino kaduam? Kaduang nga? Sino kaduang nga? Sino pututam? Mabaling ka din nga. Ituloy ta, Daddy. Daddy pa nagtaray ta ko, ma. Kansahan nga nagtaray ta. Hana nagtaray ta. Hamot siguro against the parents ta. Nakabagturpustan. Nagpadpadang nga trabaho ta. I love you. Loela. Kahit mo ka din asong batak. Of course, I hate you. Sorry. Nasaan ko man natin nung palitulag ta. Amon, no, hindi ka pong tutak ko magka nakita ka. Tong patungtahin ka kumain ti mamin asang ribu kat siyam. Takapong tong nakadi pa lang ita. Habi ka sang kang imay. Gamutan na amiris ko. No agtaray ta. Adulakid di nga rigat pasalenta. Santang agbihag ka nagragsak iti ayat laing. Agbeso, nakaragragsak ta no inarakop ta. Agbimbinisito ta. Agkanaig ta. Ngayon kasano ti biyag ta. High school graduate ta. Anak trabaho ta. Manulang sweldo ta. Aganak ka. Aganak ta.
Manat na rin niya gamasakbayan, nagdagbaling anak ta. Nung nag-asawa ta komedi, after 5 years, duat anak mo sa pagarikan. Baka kasla ka kumaagtawanin iti 40. Idinto ta. Dito lang kami ta. As listed lang ang pala edit 16 years old mo. You are so beautiful, Luella. And I love you so much. I hate you. Nagawid kan? Kahit mapuyatan. Dalawa ang nasapat jutik na bigat. Umayak tumanin. Saan ka tun kong umay? Basta umayak tumanin. Sige. Inakaro din. Iti magdaran manong naimi, yung tulod ko isuna, iti rida ho. Iti makadakas manong naimi. Piniglanak na inarakop. Ansel mo? Di ka di mailo ka lagi darakop ko kaya ka. Kaya di agik. Ansel mo. Manong Nemi, inagkan na dagiti lips ko gulgula-gulak pala idi. Mayat-mayat. At mailiwak man siyempre. Iso pa lang editin mo na ng kiss kanya. Editakit na ulit. Ngamidagsina dagiti bibig mi ko na tinungpak. Pak! Abay! Abay tinungpanag. Abay talaeng. Nagtuloy ko may idea. Sweetheart. Sweetheart tarupang. Di ba? Sweetheart dati awag titunggal may sa kadatak. Sweetheart. Naimbag-unin na po Diyos. Inlisin na tatirigan. Naimbag-unin na po Diyos. Tanotong palterapaap na ginaganak kadatakan arapaata. Agurnong ta sweetheart. And then, pagtulagan dat na tikalay sa ta. Manong Nemi, nakaragragsakak nga nagsubli ti silid ko, alpasanin nga nakapanaw ni Ansel mo. Kasla may kliknak, pailayang Manong Nemi, ti irot, ti arakop na. Numanen aprusak dagiti bibig ko, kat nananamit, kasla manananam ko, pailayang tibara dagiti bibig. Ansel mo, husto ka. Kadagyaman naklaunay, tinaramit mo. Kapanangikalang kanyak. Tano nagtaray tayo di, santa ko mga nakapagturpus. Ado ko mga rigat, tinagpasaranta. Santa ko hang ko mga naragsak, ti kasasada. Baka kang kanayin ta ko mga iding agap-apa. Pagap-apahan ta tirigat. Agpimpinabasol ta. Baka agpimpinabasol ta ko maidi. Tanamarik na tirigat, basol mo. Baka kunak, basol mo. Ansel mo. Awanin sa baling nga nayat ko nung sangat siksika. I love you, Ansel mo. Kat napasamak nga road manong Nemi nga di makapagturpus ni June iti korso na. Nagtulagan min kina Ansel mo manong Nemi ti kalay sa amin. Kat na-prepare nga nalaing ti kalay sa manong Nemi kat nakaragragsak kami. Agasumat ti kinaragsak dagiti naganak kada kami. Dapa pa kini mamang na. Dagiti duwang abalong agabalayan manong Nemi. Nadaan kami di kabukbukudan nga balay manong naming nga naisideg iti family house me. Kat nabati siyempre di duwang babae nga kaabsat na sidong ni mamang na nabasarit sumasarong karda. Nadaan kami manong naming iti duwang nga anak ni Anselmo Jr. kastamaten kaniya Lilibet.
At damat na nasawa manong name ni Junior idinto ta graduating tumaten manong name kada ito nga tawen ni Edo iti kurso ng education. Manong name. Nakasaysayat unay ni Apo Diyos kada kami. Ta dinaintulok manong name nagrikat kami. Nasilawan met lang di panunot itong kalmay sa kada kami. Dahito ay manong name, ti pagkabuklan, ti pagkasarita, kanagyaman unay ti anus mo, nga nang ibasa, nang urnus, kalpasang inak ka, insenting ka, iti messenger mo, ti detalye, kas kunam, ngayon pa ng istorya. Kaliting ka pa nagtawag kanyak, nagsaludsud, kadagiti kayat mga saludsuden. Thank you, and more power to your program. Hagyaman akmat kadagiti narway, nga nagbuya, kandimngeg, sabi ko mata magustuhan da, dahil nga pagkasaritaan. Tuwing or nagyaman nga pagayam mo, luwe lang.